Talagang sa burger, ano Ano na ako napagsalita? Ano mo talaga ginagawa? Ang hirap ko sayahin. Ay, huwag kaya yan. Medyo naging tempo. Ano ka nga nasa one ko? Sana, mag-alala ko na kapatid. Hindi ko pala na-off yung ano. This is how to off the invite pala. Teka, dito tayo sa privacy yata. Ignore invites on. Walang makapag-invite sa'yo. Again, dito tayo sa settings. Tapos privacy, ignore invites. So, kung naglalaro ka, hindi ka na madito sa invite. Kung sa messenger ka kanina, natin sa second ako sa friends ko.
sa tita ko. Number 1. Ako ito. Number 2, Dimitri. At number 3, Kailan. So, ayun. Dimitri, gusto niyo pa? Sabi pa nila. Kaya na tayo mag-review na. Wala ko ito clicker. Manual talaga. Magagamit sa back na. Guys, enjoy. Sa mga auto-clicker dyan, ewan ko sa inyo. Good luck, everyone. So, ito yung 9,000 yung skinny SpongeBob. Tapos, yung babies. Ito December 19. Ano bang free dito? Ano yata? Hindi ako makapag-concentrate. Anyway, so, diba? Claim na lang tayo dito. The forgotten matriarch, the goddess of death, the